Hello, maray na hapon mga kamami! For today's video ay magluluto ako ng linukay o sinukmani. Galing nga namin mga mami sa ospital. Pagdating ko dito sa bahay, dali-dali naman ako nitong nag-prepare ng aking ilulutong sinukmani o linukay. Nga yung anniversary namin. Kahit na hapon na maihahabol ko pa rin kahit pang merienda man lamang namin para sa anniversary namin ito. Ika 14 years nga pala na ang anniversary naming mag-asawa. Nagpababad nga pala ako dito ng 1 kilo ng malagkit na bigas. Igwaman ako digding duwang dakulang nyog na ipinakudkod para sa kong linukay. Kung nga pala mga mami ang nagunaw kanyog na sa kuyang gagamiton para tansyado kuman ang sa kuyang isasabaw sa kuyang piglulutong niluka. Ang pagluto ko palan kay ni yung pigaapod ming padagos. Padagos kasi mga mami na paggawa ng linukay ay napakabilis lang at napakasimpleng gawin pero talagang subok na subok ang sarap ng ganitong paraan. Noon ako nga palang ginawa dyan mga mami ay nilagay ko lang sa kaldero yung aking binabad na malagkit na bigas ng 30 minutes. Ako man ginunaw ang nyog. Lagay ko na nga mga mami yung unang gata ng nyog sa kaldero. Tiningnan ko kung tama na yung sabaw. Kulang pa nga yung sabaw kaya naggay naman ako ng pangalawang gata. Pinagsama ko lang yung una at pangalawang gata sa kaldero kasama yung malagkit na bigas. Ako nagsasaing ng bigas, ganun din naman ang pagsukat ko sa aking inilulutong malagkit para sa aking linukay. 1 kilo ng malagkit na bigas ay 4 na baso ng tubig ang ginamit kong pangsabaw sa nyog. Hindi naman kaya pwede natin sukatin ang gata gaya ng ating pagsaing ng bigas. Sukatan lang natin sa ating mga daliri. Ang pagluto nito kasi para din naman na pagsaing ng bigas. Basta pag kumulo na ay lagi lang natin hahaluin para masigurado natin na hindi masunog ang ilalim. Yung tulong yung pagbabad para hindi mahilaw ang ating nilukay. Sa 1 kilo ng malagkit na bigas, kailangan kalahating kilo ng asukal ang ilalagay dito. Ang dapat pula ang gagamitin, nabili ko ata dito ay wash kaya hindi ko na pinalitan. Parehas lang naman matamis. Kaya lang hindi ito mas magiging mapula. Nalagay na natin ang asukal, kailangan natin itong laging hahaluin. Madali na kasing matututong o masusunog itong ating malagkit na bigas. Dalas ko nga mga maming hinalo-halo itong aking niluluto hanggang sa paunti-unti na lang ang sabaw nito. Titingnan nyo, hindi talaga siya mapula kasi yung nagamit natin na asukal ay wash. Ganda kung pula talaga ang gagamitin natin dito. Pag ganyan mga mami ay malapit nang maluto ang ating nilukay. Yan nga ang aking the best na kaibigan. Dahil nga kulang na ako sa oras ay tinulungan niya na rin ako magluto ng bihon. Habang niluluto ko naman itong aking nilukay. Hospital nga pala kami mga mami ng aking asawa. Ayan na kaibigan ko ang nagluluto ng ulam ng aking mga anak. Kaya salamat sa iyo, Basing! You are the best! Very thankful talaga ako kay Lord na mayroon akong mga true friend. Malapit na rin nga mga maming maluto ni Basi ang kanyang nilulutong bihon. Ganon na rin itong aking nilukay. Kaunting minuto na lang paluto na ito. Pag nakikita natin mga mami na wala nang sabaw itong ating nilukay ay tiyak na talagang luto na ito. Kaunting halo-halo na lang nito at iin-in natin ito ng kaunti. Para masigurado natin at lutong-luto talaga itong ating nilukay o sinukmani. Na-enjoy na nga itong aking kaibigan kasi makakapag-merienda na raw kaming dalawa. Aking asawa at aking mga anak. Yan nga mga mami, luto na nga itong aking linukay. Talaga nagmamantika pa talaga ito. Ready na nga namin itong ating merienda. Simpleng merienda lang itong aming hinahanda para sa aming wedding anniversary. Hito, kainan na kami. May ng merienda. Isa ay nagtago pa sa camera pero nahuli din siya. Ito nga ang aking asawa ay nagsimula ng kumain. Pero nahihirapan talaga siyang kumain mag-isa. Kaya naman, naglagay lang ako ng aking pagkain sa aking pinggan. Ako naman siya tutulungan para kumain. Para naman ma-enjoy niya itong aking nilutong pagkain para sa aming anniversary. Nga mga mami, sarap na sarap ng bihon at saka linukay ang aking asawa. Kahit ganito kasimple ang aming merienda ay talaga namang masasabi kong we are so blessed and happy. Kahit nga mga mami 5 araw kami nag-stay sa hospital at talaga naman naihabol pa namin itong aming anniversary. Minsan talaga dinadaanan tayo ng pagsubok pero kayang-kaya naman natin by the grace of God. Kaya kayo dyan mga mami and daddy, stay strong lang po. Salamat sa inyong panonood. God bless you all.